maraming pera to mga to dahil nagda-travel palagi. You know? Kaya uulitin ko po, uulitin ko, Mr. Chair, sapagkat medyo, alam nyo, hindi rin nakakatuwa na makita na 4 na beses nang inimbitahan to. Samantalang nakalagay sa rules natin, 2 beses lang eh. And then afterwards, you could be able to issue a contempt order, no? Pero ito pang-4 na kayong hindi naka-attend, pang-5 ng imbitasyon to. So nakikita nyo ang kabaitan ng Committee on Good Government na pinapangunahan ni Congressman Joel Chua. So nais kong sabihin ulit, itong si Zuleika Lopez, Emmanuel Gonzaga Ortoño, Rosalyn Ladores Sanchez, Gina Acosta, Julieta Villa del Rey, Edward Fajarda, Sunshine Chari Fajarda, huwag nyo naman kami hamunin ang committee ito na mag-issue na kami ng contempt order sa inyo. Sana mag-attend na kayo. Ngayon pong inibitahan kayo ng pang-5 beses. Sapagkat alam ko naman, Mr. Chair, nakikinig itong mga taong to eh. Hindi naman sila ignorante sa hearing na ito. Nakikinig po sila dito. At kung narinig niyo po kami, nananawagan po kami sa inyo. Mag-attend na kayo sa next hearing po natin. At inyo natanggapin ang aming pagiging mabait sa inyo so far, Mr. Chair. Mr. Chair, may I be recognized? Congressman Alon.